Hello, what is up guys? Eman from Peso Smart Page here. Welcome sa pinabagong episode. Shout out to all the podcast listeners as well. I appreciate you all. Today, we're gonna talk about the Philippine stock market. Mainly yung 5 most actively traded stocks last Friday. Quick disclaimer lang, this is not in any way financial advice. Always remember to do your own research before buying any kind of stock or any kind of asset. Consider this video as a part of your research and I'm just here to give you some insights sa thoughts ko about these stocks, kung bakit sila actively traded and kung bakit sila andito sa top 5 list na ito. And disclaimer ulit, hindi naman ako pro trader, hindi naman ako pro investor, I am just a normal retail investor. So I see myself as a dividend investor and long-term investor sa mga stocks na nagugustuhan ko. And I mostly do fundamental analysis. I do a little bit of technical analysis but it doesn't really affect that much yung mga decision making ko sa pagbenta and pagbili ng mga stocks. And yeah, I just wanna give you some insights and as a background lang, para lang, magkaroon ng konting credibility na yung mga sinasabi ko. I've been investing in the Philippine stock market since December 2018. So, a little bit, almost 3 years na ako nag-invest dito sa stock market na ito. Anyway, let's get started. So, yung una is yung Call Financial, So, kita nyo naman dito, sobrang grabe yung trading volume ng Call Financial. So, ano nga ba yung Call Financial? Well, they are one of the leading, if not like the leading stock brokerage dito sa Philippines. And marami silang ino-offer na products. And yeah, seamless naman yung kanilang, yung kanilang parang, application process. So, pagka mag-apply ka ng account sa kanila, ng broker account, it's really easy. It's all online. Kailangan mo lang ng bank account, like mga IDs, all that regular stuff. And yun. Ang medyo mahirap lang sa kanila is mag-withdraw. And yeah, it takes a while. Siguro, it will take you 1 week, max 2 weeks before mo ma-withdraw yung funds mo, which is a bit of a hassle, lalo na kapag ito yung inaasahan mong income. Itong stock trading, for example, or like stock investing. For example, umaasa ka sa big chunk ng income mo is nanggagaling sa mga dividends na na-earn mo sa mga stocks na binibili mo. So yeah, that's a bit of a hassle. But anyway, that aside, I think solid naman yung Call Financial as a broker. And yun nga, yung volume nila is around 300 million stocks traded in just one day, Isang araw lang yan, guys. So, nung Friday lang yan. Then, yung total value niyan is 1.2 billion pesos. So, ito yun. 1.2 billion pesos. Then, yung kanyang 52-week high is 5.10 pesos per share. 52-week low is 2.5. So, di ba, kung nakabili ka at 2.5, almost a double mo na yung pera mo kung nakapagbenta ka at 5.10. And mostly siguro yung mga pro traders, ganyan yung nagawa nila. Ngayon, tingnan naman natin yung research, So, we don't really we don't wanna dive deep into the prices kung bakit ganun yung price action niya. Ang gusto ko palaging tingnan is itong mga per share data. Ito. Gusto kong tingnan yan. Like silipin yan, mga price ratios. So, price ratios, ang gusto ko laging tingnan is price to earnings. And then PEG ratio. And then yung price to book value. So, gusto kong tingnan yan. Lagi nyo rin tingnan yan. And research nyo lang din kung ano ba yung mga ideal numbers dyan. Okay? And then yung dividend info, syempre kailangan yan. And ito pala, yung 2016 to 2019, you can ignore yung dividend yield dito. Kasi nag-stock split na itong Call Financial. So, inflated itong numbers na ito. So, hindi siya na-readjust, dun sa parang prices niya nag-stock split. So, sobrang na-inflate itong mga dividend yield na ito. So, ito yung talagang true dividend yield nila. Kumbaga. So, mga a little a little under 2% lang every year. Yun yung average talaga nila. And kita nyo naman sa payout ratio, sobrang baba ng payout ratio. Ito inflated din to. So, kita nyo, di ba? 88%. That's not how much they give dividends every single year. So, di ba, last year, 7% lang yung binigay nila na dividend payout ratio. And ito, medyo nakakalito din to minsan. Kasi, di ba, itong dividend yield, ito as it is na to .
So 1.91% lang talaga yan. Ito naman, kailangan mo pa itong i-multiply sa 100 para makuha mo yung tamang info. Kasi kuha tayo ng example dito, GMA7. Kasi ito, yan o, diba? Kita nyo. So ito, 84%. Diba? Ito, 105%. Ito, 1.39%. Ito, 54%. So ito, tama ba to? 24.37% lang binigay nila last year na dividend payout ratio. I'm not sure about that. I think mali to. Kasi hindi naman 5%. What? Hindi, tama pala. Okay. Nalilito ko kasi 2021 na yung iniisip ko. Yeah, tama naman pala to. Oh, tama. Maliit nga pala yung binigay nila last year. Okay, medyo nababaliw na ako. But yeah, ang malaki nga pala lang binigay na dividends is this 2021. So wala pa yung data dito kasi like next year pa yung ma-update. But yeah, going back to call. Baka tayo napunta sa GME7. Yan, ito yung tamang di ba? Medyo nakakalito lang din minsan. So you have to like figure it out and dapat medyo familiar ka na rin sa pagsilip nitong mga figures na ito para hindi ka masyadong malito, 'di ba? Medyo misleading eh. And then yung financials, syempre kailangan nyo ring tingnan. So ang mahalaga naman dito is yung net income palagi. And then yung kanilang sales. So doon mo makikita kung like gumagalaw ba talaga, may nangyayari ba doon sa company. Kasi pag minsan naman, yes, hindi nagre-reflect sa kanilang net income. Like for example, like break even lang sila every single year or like nag-i-incur sila ng losses, pero okay naman yung sales nila, no? So, okay lang yun. Healthy naman yun sa business. Kasi, hindi naman every single year talaga. And kapag ka medyo bago pa lang din, no, yung company, hindi naman talaga kikita yun agad-agad. So, yeah. I mean, kahit nga yung mga matatanda ng company, diba, like, matatagal na nasa business, like, pag minsan, meron pa ring off year. And hindi pa rin sila kumikita, hindi sila nagtatalaan ng net income. So, kailangan yung tingnan yun. And then, syempre, yung short-term borrowings and then long-term borrowings and then current liabilities. Usually, ang magandang billing stock is wala talagang utang. I mean, yes, health din naman yung utang. No? Basta nagre-reflect no, sa sales nila na mas malaki yung sales kaysa sa utang na binabayaran, mas kumikita pa rin sila kahit marami silang binabayaran na utang. So, ayoko maging bias pero ito yung parang model mo. Kasi wala sila halos masyadong wala sila halos utang. Like dito lang sila nagka-short term mo. Last year and then 2019 yung GMA. And then maliit lang yung kanilang long term din. Then yung total borrowing sila ang liit lang din. And then yung kinikita nila is billions. And then nga na-inflate pa last year kasi nawala yung ABS-CBN. So, sobrang ganda nito. Kasi maraming like malalaking companies na malaki utang which makes sense naman kasi sobrang laki ng kanilang company. Kasi ito, tingnan nyo. Saan na yung borrowing sila? Ito, 1 trillion, no? 1 trillion. 1 trillion yung utang ng San Miguel, but is it a good stock to buy? In my opinion, yes. Although, di ba, ang liit lang ng percentage dun sa utang nila nung kinikita nila sa isang taon. Although ito, mababa ito kasi 2020. But yeah, kita nyo naman dito, 10x, di ba? Yung kinita nila compared to last year, nung previous years. So, malaki sila kumita. Kahit na malaki din yung utang nila. Although, kita nyo, di ba? Grabe, from 2016 to 2020. Kita nyo, nagdoble yung utang nila, total borrowings. Ibig sabihin lang yan, marami silang pinag-i-investan na kumbaga parang hindi po bumabalik yung investment na yun. So, they're thinking long-term din, no? Kasi gano'n naman itong mga companies na ito. Hindi naman sila lalaki ng ganito kalaki. Kung hindi sila like yung parang pathway nila or like yung runway nila is hindi long-term. Kung like short-term, quick buck lang gusto nila. Like hindi nila ma-establish yung sarili nila as like one of the leading companies or corporations here in the Philippines. And like recognized din naman sila internationally. Okay, ang dami ko sinasabi. Pero, so ko lang ibigay sa inyo yung insights na yun, no? And yung mga kailangan nyo ang tingnan. And then, syempre, yung dividend history. Kasi, ako nga, mahilig ako sa mga dividend stocks. Lahat ng hawak ko na stocks are like giving dividends every single year. So, kapag wala siyang dividends like the past 5 years, I wouldn't really touch that
that stock unless meron akong play na gustong gawin na parang short term lang, na sabihin ko i-hold ko lang mga 3 months to 6 months lang, and then magte-take profits na ako after that kapag okay na yung percentage na nag-gain ko, like 50% na 100% na, almost a double ko na yung capital ko. So marami akong ginawang ganong play last year, nag-crash yung market kasi like it's a no-brainer then, although yes, sobrang risky din nun kasi I mean, sino ba nakakaalam na makaka-recover na agad, no? Yung mga stocks na yun. Wala naman. But yeah, kailangan mo lang din mag-fall back to the fundamentals of the company. And ito kasing call, medyo mahirap siyang investan kasi nga nag-stock split na siya. And ako personally, I wouldn't buy this stock. Personally lang, again, this is not financial advice. So medyo baba siya magbigay ng dividends. Although growth stock naman siya. And yun nga, recent lang talaga yung stock split niya. So, it's a bit hard to assess kung ano ba kung paano ba naapektuhan itong numbers na to, yung pagbili mo ng stock. Okay. But yeah, ako personally, personal opinion ko lang naman, I wouldn't buy this stock. And then, andito tayo sa Instagram. So, gawa natin ng konting technical analysis yung call financial. So, medyo nasa taas na siya ngayon. Kung i-compare mo nung like earlier this year. So, first quarter nung taon na to. Although hindi naman gano'ng kataas din yung RSI niya. Daily RSI is nasa 53.42. So, wala naman talagang magandang time na bumili. Like the past 2 months? 3 months? Kasi like dito, medyo mataas kang RSI. So, it's a bit overbought. And dito, hindi pa rin naman siya like nagdi-dip. No? Kasi yung dip is like andito na sa 30-ish, 20-ish levels nung RSI. And then kapag binuksan natin yung Bollinger Bands, wala. Hindi talaga siya, walang blips, no? Doon sa market. Like, walang sobrang nagdi-dip dito, walang sobrang tumataas. Well, exception lang ito. Yan dito. Dito magandang magbenta, no? Yan, nag 4.49. Although halos same lang din naman yung price niya currently. Pero yan yung mga blips na kailangan yung makita or like tandaan. Like katulad dito, ito. Yan, di ba? Nag-dip siya ng konti dito. Although ano lang to, week lang. Medyo mahirap bumili dyan. But yun yung mga magandang opportunity if like technical analysis guy ka or gal. So yun yung mga kailangan yung tandaan. Yung MA, EMA naman hindi naman ganun kahalaga. Parang ano lang yan what they call this, parang indicator lang kung bullish na ba or bearish. Kasi pagka above tayo dyan, ito kita nyo, parang naglalaro lang sa level end. Kung mas mataas ka dyan, medyo bullish na yung movement ko. For example, dito, yan, sa area na to, medyo bullish na yung movement. So, may ulit tayo ng example. Lagi kong ginagawang example ng GMA. So, yan, kita nyo. Hindi, mali pala yung ginagawa ko. Dapat pala nasa weekly. I'm sorry. Yan, ito. Yan, di ba? Kita nyo naman, sobrang bullish ngayon nung GMA7. So, tingnan ulit natin yung call. Lahat nga pala nasa weekly yan para makita mo ng tama. Ayan. We're still above naman. I mean, yung call financial is still above itong dalawang linya na ito. So, yeah, you can say na it's a bit bullish pa rin. And hinohold naman niya as support itong dalawang ito. So, yeah, ayun lang naman yung aking insights, no, dito sa call financial. And again, it's really up to you and like treat this as part of your research lang. But yeah, again, personal opinion ko, I wouldn't buy this stock kasi hindi siya masyado nagbibigay ng dividends na ganun kataas yung yield. Ngayon, move on naman tayo sa Mondnesen. So, meron din akong holdings nito, no? So, yeah, obviously, yung opinion ko dito, I would buy this stock. And then, kaka-IPO lang din naman kasi nila at around, I think, 14 pesos ba? I think bumili din ako nito at IPO price. But yeah, nag-dip na rin siya to 12.68. Then, yung highest na niya is 10.10. So, close lang, no? Yung 19.92. So, recent lang yung nakuha itong 52-week high na ito. And then yung trading volume niya is 33.3 million shares yung traded last Friday. And then yung value niyan is 664 million pesos. So, ang laki din, no? So, not quite a billion compared dun sa call, but it's still highly traded and this is a highly liquid stock. So, bakit ko nga ba, again, explain ko ng konti kung bakit ko dinidiscuss itong mga most active stocks na ito. So, ito kasi, itong mga stocks na ito, mas madaling i-manage yung risk mo, no? Kapag ito yung mga binili mong stock or ito yung hinold mo na stock kasi highly liquid sila. Kasi kapag highly traded yung stock, mas madali siyang ibenta sa market and then yung split, no, hindi ganun kalaki. 'Di ba? Kasi let's say na
bumili ka ng isang stock, gustong-gusto mo yung stock, ang ganda ng fundamentals. Tapos hindi naman siya sobrang highly traded. Medyo mahihirapan ka rin, no, bumili dun sa desired price mo. Kasi medyo mataas yung split. Kasi kita nyo dito, yung bid and yung ask price, ang liit lang ng difference niya, di ba? Ito, di ba, kita nyo? Yung bid is 19.88, yung ask price is 19.92 lang. So, pagka ito yung gusto mong presyo, no, ang bilis lang mafe-feel niyan kapag ito is like medyo marupok, no, yung seller. So, yung magbebenta at magbebenta sa'yo ng 19.88, di ba? So, mas mabilis lang yung mafe-feel. In comparison, sabihin mo, 19.88 yung bid price mo, tapos yung ask price dito is 20.5, di ba? Ang laki. Ang laki ng gap. So, medyo mahirap siyang i-fill. So, yun yung mga stocks na hindi masyadong liquid. So, hindi siya masyado highly traded. So, dito, mas madali siyang i-fill. Kasi, syempre, minomonitor din to ng mga market makers. And dun din kasi sila kumikita yung mga market makers na yan. So, ayun. That's a topic for another video. And hindi na natin masyado i-discuss dito. But, yeah. Kaya ko lang to din-discuss sa inyo. Kasi ito yung mga options nyo. Lalo kapag ka-newbies pa lang kayo sa stock market. Na mas okay mag-trade kung gusto nyo mag-trade, no? Or like mag-invest sa mga ganitong stocks na actively traded talaga every single day. Kasi mas mabilis kayo makapag-entry and mas mabilis kayo makapag-exit kung kinakailangan. Kasi nga, di ba, highly traded stock ito and highly liquid. So, hindi kayo masyado masa-stock dun sa stock na bibili nyo. Okay? Alright. So, ngayon naman, punta tayo sa kanilang valuation. So, wala pa masyadong data dito kasi nga kaka-IPO lang nila like couple of months back. Hindi ko na rin maalala masyado kasi hindi ako masyado nakafocus sa stocks like recently. But anyway, kaka-IPO lang nila this year. So, I think 2 months ago. I'm not sure. You can correct me if I'm wrong. So, wala pa siya masyadong data, no? And wala pa rin dividend info. But I believe they will give dividends in the next year. Not this year probably. But may nakapagsabi kasi sa akin na hindi daw magbibigay ng dividends yung month. But I doubt that. Kasi ang laki nung kinita nila last year. Nag-increase yung income nila for last year. Kasi, di ba, consumer goods to fast moving consumer goods itong binibenta ng Mondness. And medyo kinailangan yun lalo sa mga relief parang programs ng government and like ng mga ibang private corporations or mga non-profit organizations. So, medyo nag-benefit doon yung Mondnesen. So, kita nyo naman, nag-i-increase every single year. Halos, ito nga na-double, di ba? Yung net income, more than na-double from 2018 to 2019. So, that's very good. And then, nag-increase pa ulit ng almost 2 billion pesos noong 2020. Ito yung kanilang sales naman, solid din, no? Steady gold tab lang din yung sales nila. So, hindi masyadong nag-i-increase pa ng mga pa 2 billion every single year. And then, yung borrowings lang nila, no? Yung medyo hindi ko trip dito. Pero, inisip ko lang din kasi, like, given the operations that they're doing, itong Mondays, I mean, it's acceptable na. And yun nga, nag-i-increase din naman yung net income nila. And ayun nga, diba, yung mga business naman talaga is nangungutang talaga. Pero sabi nga ni Warren Buffett, mas okay na yung mga businesses is like, it's running on its own. So, yung burn rate nila is na-cover lang din ng income nila. Hindi katulad ng mga, yung mga malalaki nga yung utang, no, na ang dami nilang nababurn and then like hindi na-cover ng kanilang net income. But, I mean, that's fine. Okay lang naman yun. It's part of the business. And yun nga, kapag ka long-term thinker ka naman and you're gonna stick with the company long-term and you're pretty confident dun sa gusto nilang mangyari, no? Sa kanilang vision, sa kanilang runway, kung saan nila gusto pumunta, no? And you wanna stick with them, then wala masyadong problema dun. And ayun nga, time is always on your side kapag long-term thinker ka and long-term investor ka. Then dividend history nga wala pa. But ayun, as I've said, mas trip ko, no, yung mga stocks na nagbibigay ng dividends. And kaya ko naman binili to kasi nga potentially pwede sila magbigay ng dividends in the near future. So, syempre kapag for example, hinohold ko na to like 5 years na and then like never pa sila nagbigay ng isang dividends, no.
I'm gonna sell this. Okay, by that time. Pero siguro hindi naman mga 5 years. Masyadong matagal. Siguro mga 3 years na. So, siguro 2021 ko siya binili. By 2024 or 2025 sabihin natin para like walang putal na sa taon. Hindi pa na sila nabibili ng dividends. I will probably get rid of these stocks. So, hindi naman din gano'ng kalaki yung position ko dito. Like, around 20 or 30-ish thousand lang din yung worth nung binili ko nung nag-IPO. But, yeah. Doon lang talaga ako mag-invest. Binibili ko lang yung stock and then I treat it as an expense and then hindi ko na siya like titingnan in the next, I don't know, couple of years, couple of months. And then, antayin ko lang yung mga dividends na binibigay nila. But yeah, ako personally, for me, I will invest in Mondnesen. Maganda yung upside potential. And yeah, I think yung risk is magiging is pretty manageable. And syempre, depende na rin sa sa risk appetite mo. Kasi nga, ito mga highly traded stocks din ito is highly volatile din. Like, hindi naman katulad sa crypto na grabe, mga 30-20% yung down. Isang oras pa lang or isang araw pa lang ng trading day, gano'n na yung dinadown niya. So, hindi naman siya gano'n. But yeah, yung mga highly traded stocks din is highly volatile din. Kasi nga, ayun, ang dami naghahanap ng blips dun sa market para makapag-entry and para makapag-sell. Pero pagka long-term investor ka naman and yun yung time horizon mo, you won't have any problems buying this stock. In my opinion, again. Kasi nga ako, I invested in this stock and I'm expecting for them to like keep growing yung kanilang income and then syempre eventually they will share that income sa kanilang mga investors. Sa atin, mga small stockholders ng kanilang company. And then yeah, will benefit in the long term and moving forward. Kasi consistent naman silang kikita. Kung consistent silang kikita, consistent din silang magbibigay ng dividends and consistent din yung profit sharing. And then of course guys, konting technical analysis ulit tayo. No? So sa Bollinger Bands, wala pa siyang Bollinger Bands. Kasi konti pa lang, hindi, week pala to. Sa day tayo, pwede ba? Yan, meron na naman. So, yan, di ba? Kita nyo naman dito, medyo, dito pala nag-start yung Bollinger Band. So, di ba dito nag-dip noong July. Ayan, nag-down siya. I think dito siya nag-down ng 12. Ay, hindi pala. Dito pala. Nung start pa lang pala. So, nag-down siya dito around 14.42. So, ang laki pa rin nung kinita mo, no? Kung bumili ka at that time, nung nag-dip. Sabihin natin 14.42. Then, nag-sell ka at 19.92. Saktohin na natin. Ano ba ito? Ayaw sumakto. This is N. Diba? Ang laki para nung kinita mo. 38% pa rin, no? Yung kinita mo pagka doon ka bumili. And then, kung sa IPO price ka naman, well, I think 14 pesos nag-IPO. Tama ba? Yeah, I think 14. Then, bumili ka, nagbenta ka ulit dito. Yan, 42% na yung kinita mo, di ba? So, yes, medyo hit or miss din naman yung pagbili sa IPO. Pero if you like, if you did your homework and talagang sinilip mo yung books nila and sinilip mo ano ba yung mga like plans sila in the future and ano ba yung may mga potential cash flow nila and potential income nila. So, kailangan nyo rin i-estimate yun, no? Bago nyo bilhin yung stock and before you buy in. And ayun nga, di ba? This shows lang, no? Na fundamentally sound talaga itong company na ito. And, well, medyo nagbubullaran din naman yung stock market natin currently. So, everything's a bit bullish. I mean, ang daming stocks na ang laki na nung in-increase, no? Since like, medyo naging bearish siya nung May or June. So, yeah. Kung nag-invest kayo at that time and then you're like looking to sell now, medyo malaki na yung kinita nyo. So, di ba? Ang laki ng potential income and ang laki pa nung pwede niya maging upside in the future kapag i-hold nyo itong stock nito. Lalo na kapag ka naging dividend paying stock. And pag minsan din kasi, kaya hindi naman nagbibigay ng sobrang laking dividends yung ibang stock kasi they consider themselves like, parang ang growth, di ba? Like for example, sabihin natin yung company ni Warren Buffett na Berkshire Hathaway. So, never sila nagbigay ng dividends. Kasi parang kapag nagbigay sila ng dividends, parang mina-minus kasi yun ng mga investors. Like, for example, nagbigay na ng 5% na dividends. Like, yes, mag-increase siya at some point, no, before the X date.
ng 5% or more. And then after that, babawiin na rin nila kasi nga ang daming magbebenta rin na nagdi-dividend play lang. So kumbaga mababawas yung 5% na yun, na value na yun dun sa stock prices. Kasi nga, binibigyan nila yun as dividend. So kapag kinip lang nila ng kinip and hindi sila nagbibigay ng dividend, like they will increase the value nung stock. Parang kumbaga mas mabilis magi-increase yung value ng stock. For some, ganun yung ginagawa nila ng ibang companies. But yeah, for some, like katulad ng GMA7, like consistent lang sila nabibigay ng dividends. And yun yung way nila, ng pagbigay ng value sa mga investors. But it's still the same kind of. Kasi yung dividends, consistent and like talaga nakukuha mo na agad yung pera. So, kumbaga para sa akin, mas gusto ko yun compared sa mga growth stocks nga na. Yes, hindi sila nagbibigay ng ganong kalaking dividends, but yung parang potential growth or pagtaas ng stock prices is mas mataas. Mas maganda yung upside. Hindi ko masyado trip yun, but yeah, I mean, you can have a mix of both if you're up to it. But ayun, I think, yeah, meron na rin man akong Mondness. And so, this is a bit of a growth stock for now kasi hindi pa naman sila nag-announce ng kahit anong dividends. But yeah, I think in the future talaga, I'm pretty confident that they will give some dividends. And yeah, mag-benefit tayo, yung mga stockholders ng Mond when that happens. And if hindi naman, well, it's still gonna increase in prices basta consistent yung kanilang growth. And now we have Converge. So, grabe to. 36.50 na yung Converge. So, grabe. Sobrang bullish ngayon ng mga, what they call this, ng mga telco. Kasi tingnan nyo yung, tingnan nyo yung tel. 1.7 na rin. Like, from 1.195. And then yung Globe, 3,000 na, di ba? So, bumabala akong bumili na to around 2K, 2.1. But, I wasn't able to buy. But, 3K na ngayon. So I'm gonna hold off buying this stock. But yeah, I still think na solid tong stock na ito. But grabe na yung growth niya, from like yung down niya nag 1.7k nga siya. Yun yung 52-week low niya. So that was the lowest price in like a year. Pero same thing dito sa Converge. Like grabe, 13.20. So nakabili ka dito, na doble mo na basically yung pera mo kasi 36.50. I mean, more than double, no? So, pagka nakabili ka mga 18, so yun, double mo pa rin yung pera mo kung magbebenta ka sa current market price. So, grabe yung growth and grabe, yung trading volume. So, 17.4 million shares yung na-trade nung Friday. That amounts to 629 million pesos. So, ang laking pera yan. In just one day, no? Yun yung value na na-trade. So, sa valuation naman nila, so, meron ng 2020 kasi kakalis lang din ito ng 2020, last year lang. So, kung nakabili ka ng IPO and kung pinanood mo yung video ko about the IPO, around 14? Tama ba? Hindi. Hindi ko na maalala kung magkano nag-IPO itong Converge. But yeah, medyo mura lang din siya nag-IPO. Hindi pala. 16, I think 14 yung Monday. Yeah, I think around 16. So, ang laki na nung kinita mo. Basically nga, na-double mo na yung pera mo. And ito nga, diba, kung nag-invest ka nung medyo naging bearish nitong May and June, yung prices ng Converge. So, kung di ka, kung strong hands ka lang, kung nag-buy-in ka lang sa dip, kahit na, for example, diba, tumaas to mga 20-ish, tas bumaba ulit, naging 19, naging 18, then basta consistent ka lang bumibili, lalo na pag nagdi-dip, then, magbe-benefit ka talaga, dun sa peso cost averaging. And yan, kita nyo ngayon, 36.50 na. Ang laki na nung kinita nyo kung nagbabuy-in kayo sa mga dips na yun. Yung valuation, wala pa masyadong data, But yeah, lagi nyo pa rin i-check yan. Yung financials, solid yung financials ng Converge. So, consistently silang nag-i-increase ng income and consistently silang kumakain, or sumasakop ng market share dito sa telco industry ng Philippines. So, kumbaga, naging major players na rin sila, katulad ng Globe and ng PLDT. Dito sa Philippines. And mainly naman ang pinoprovide nila is internet, So yung fiber nila, fiber line. So yun yung kumbaga main edge nila. But recently medyo pangit yung feedback sa kanila, but they're still raking up or like kumikita pa rin sila ng maganda. Kasi last year 15.65 billion na yung sales nila, total sales. So from 2016, more than 10x na yung nangyari in just a matter of 4 or 5 years.
And every single year nga, lumalaki ng lumalaki yan. And I think they won't really stop yung pag-increase, no? ng kanilang sales. So, like, yung target market nila is maganda. Mga rural areas, mga remote areas, no? So, kumbaga, hindi sila, kumbaga, yung best player or like best company to do that. Kasi, di ba, mas maraming resources yung Globe, mas maraming resources yung PLDT. But hinayaan lang nila, nung big bros, no? itong infant na to, to do that. Which is nice kasi yung competition is always nice. And yun nga, consistent na nag-i-increase din yung income nila. And then yung borrowing sa nila, hindi naman ganun kalaki, but it's increasing. Kasi nga, they need the capital para makapag-expand sila dun sa target market nila, which is a bit hard to reach. So, kailangan nila ng significant investment to do that. And para magawa yun, syempre, kailangan nilang mangutang. But I think that's fine. And yun nga, as I've said, healthy naman yung utang basta they're making money out of it. hindi lang yung nangungutang lang and then mali yung paggastos na dun sa nautang na yun. So mali yung parang pag-allocate ng assets. But I think Converge is on the right path, and I believe in the future then they will give out some dividends. Ngayon wala pa. So, consider this as a growth stock. And our personal opinion ko, again, I'm gonna buy this stock. Even though medyo grabe ng in-increase ng stock, I will still buy in. And ang gagawin ko lang is peso cost averaging. I wouldn't really care sa price. Basta I will buy in consistently. And then, syempre, magtitira pa rin ako, no? Siguro sabihin natin mga 10 to 20 or 25% kung kaya nung capital nyo. Yes, mag-buy in kayo every single month. Sabihin natin, kada sweldo nyo, bibili kayo nitong stock na to. Pero syempre, mag-save up pa rin kayo ng konting cash, no? Portion nga. Para mas malaki yung bibili nyo kapag ka nagkaroon ng malaking dip. Diba? Kasi, nangyayari yun eh. Kasi, meron tayong mga market cycle. Merong mga long-term market cycle. Merong mga micro market cycle. Merong medium-term na market cycle. So, kailangan nyo rin din matuto mag-technical analysis para you can take advantage of the dips. And yun nga, kapag ka malaki, significant yung dips, sabihin natin 5%, 10% in like the past week yung dinrop ng stock prices, yun. It's a good opportunity to buy. So, doon nyo i-allocate, no, yung kumbaga sinave up nyo or inipon nyo na capital. Pero syempre, you'll still buy consistently kasi that is like a proven strategy talaga to make money here in the stock market na wala kang masyadong ini-involve na emotions. So, hindi ka everyday magte-trade. Titingin ka lang ng chart ng konti. Ano ba nangyayari? Bumababa na ba? Significant na ba yung drop? Significant na ba yung pagtaas? So, yun. Ganun lang siya kasimple basically. So, ito, tingnan natin yung chart ng Converge. So, sobrang consistent lang. Sobrang consistent lang nung pagtaas. So, yes, alam ko na medyo risky talaga bumili sa ngayon. And, tingnan nyo nga yung PE ratio nito. 33. Well, dito pa lang yun. So, medyo mas mataas na siguro yung PE ratio ngayon. Kasi ang taas na rin ang presyo niya. But, yeah. If you're confident naman and you're gonna stick sa stock market or sa stock na ito in the long term, I think this stock price wouldn't really matter that much in like the next 5-10 years. Although yes, kailangan mo pa rin consider like yung financials, yung potential income nila in the future, making stagnant na ba ito na ba yung full potential niya. So, di ba? Marami kang factors na kailangan i-consider to like buy in. Kaya nga, ang suggestion ko is like mag peso cost average ka lang. And yeah, like save up a portion para nga yung dip dun ka makakabili ng mas madami. Okay, na stocks. So, kumbaga, for example, bumili ka at 36, then biglang bumagsak ng 30. Syempre, mas malaking bibilin mo sa 30 pesos per share. Kasi, di ba, yung mentality palagi, bumili ka sa 36, and then bumagsak ng 30, bumagsak ng 25. Tapos, ayaw mo nang bumili. Kasi, inisip mo, hindi, baka bumaba pa. You already bought at 36. Why wouldn't you buy at 30, at 25?
Doesn't make any sense. Okay. So, mas okay yun, no? Yes, pwede pa siyang bumaba. Pero, di ba, consistent ka lang naman magbabuy-in dun sa stock. Yes, kapag ka bumaba pa siya ulit ng 20 pesos, ng 13 ulit, bibili ka lang ulit ng mas madami pa. So, ma-average out mo rin yan at ma-average out mo. Then eventually, kapag ka naman tumaas ulit yung stock prices, for example, after a year, bumagsak siya at around 15 pesos ulit. And then after a year ulit, tumaas ulit siya, bumulusok na ulit, naging 50 pesos na. Diba? Ang laki nung kinita mo at that point. So it doesn't really matter kung ano yung ginagawa niya short term. Basta yun nga, long term thinker ka and consistent ka nag-i-invest. So yung kailangan mo kasing ma-develop na habit yung pag-invest ng pera mo consistently. Alright guys, so medyo mahaba na itong episode. I think more than 30 minutes na ito nagawa nating episode. So gagawa na ako ng part 2 to discuss yung dalawang susunod, yung ASIN and yung BDO. Para medyo may konting break din tayo sa discussion. So yeah, end na natin yung episode here guys. Sana may natutunan kayo and if umabot kayo at the end of this episode, thank you very much. I appreciate you. Help me grow the channel by smashing the like button. Sobrang nakatulong yun sa algorithm ng YouTube. And if bago ka naman sa channel ko, click mo rin yung subscribe button and ring the notification bell para wala kang ma-miss out sa mga uploads ko every single week. Follow me on my social media platforms at MNPSPH. I'm on TikTok, Facebook, Instagram, and Twitter. Another way to support the channel and become a part of the Peso Smart PH community is through the YouTube membership. Click mo lang yung link dyan sa description sa baba to know more about it. Thanks again for watching and listening everyone. Stay safe. I'll see you on the next episode. Always remember, be Peso Smart.